Hi guys, so in today's video i-unbox natin tong multimeter sa halagang 774. Ito at ito yung aning AN133D. So ito kaya pala binili ko na ng bago kasi yung isa is hindi na siya accurate dahil parang binaklas ko tapos parang na maintenance ko lang tapos nung tapos ko ng linisan hindi na accurate, hindi ko alam kung bakit. So mas mabuti na bibili na lang ako ng medyo mahal pero mas tatagal. So sa loob ng box is ito is pouch and manual, and ito yung box. So ito yung manual niya. So ito, and ito yung multimeter. So kung bibili kayo pala nito, hindi to kasamang battery at nilagyan ko na to para i-test ko before ma-receive para pwede ko pa i-refund. Kung gusto nyo yung comparison, ito yung luma kong multimeter and ito yung bago. As you can see, ang liit lang niya, pero kung titignan niyo yung resolution is yung size ng display is parang same lang yung size. And that's the good thing is gusto ko talaga ng compact and goods yung resolution. Yung advantage lang nito is kahit gabi pwede mong gamitin to dahil may built-in siyang like LED, tapos to light yung mga display. Pero yung disadvantage niya yung kapag yung voltage niya is lower than 2.5 volts is ang dimmer na nung light niya at hindi na medyo clear yung display compare dito, kasi ito ay walang backlight kumpara dito. So testingin na natin. So ito yung test probe niya, and ito yung thermostat niya to measure the temperature. Kaya pala binili ko to is pwede kong i-measure yung heat ng soldering nung Celsius para alam ko kung accurate pala siya. Kasi yung maximum na temperature niya is 1000 Celsius. So ang taas niya. So napaka useful niya. So in this video is tingnan natin kung gaano ka-accurate siya, and then kung okay siya, and then i-tear down natin to. Tingnan natin kung maganda yung build quality niya. So ito siya, yung test probe niya. As you can see, may cover siya to prevent from unwanted dust at sa positive probe. And I think silicone to dahil rubbery siya, rubbery yung texture niya. And yung rating niya is sa test probe is
10 amps. Tapos meron din siyang cover para sa tip. Kung gagamitin nyo tong sa pang high voltage, kailangan nyo tong gamitin yung cover para less yung contact ng metal. Tapos ganyan. So, hindi naman test natin to sa high voltage. Sa pang-testing lang naman natin to sa mga components troubleshooting. So, let's test it. So, ito na siya guys. So, nilagyan ko na ng probe test. And then kung tapos na natin to, i-test natin din to na thermostat. So, let's start this. Ito, may auto siya, auto function. Yung mga dalang yung sa auto is hindi mo na kailangan i-adjust yung voltage niya sa AC/DC or sa continuity kasi automatic na siya. As you can see, yung disadvantage lang nito sa auto is yung continuity. As you can see, may delay siya ng kaunti kasi nagde-detect siya. So let's try natin sa battery. So 4 volts. So let's try natin sa AC. So 219 volts. So automatic siya guys. And ito is 2S siya, 2S 19650. So kailangan tong 8 volts yung nominal niya. So yung voltage niya is 8.11. So goods. So sa manual nut tayo. So same lang din siya. Pwede nyo ring i-measure yung voltage sa DC. So goods. So let's try yung hertz. So sa Pilipinas kailangan 60 hertz. So as you can see, 60 hertz siya. So 60 hertz goods. And the duty cycle. So the duty cycle is 50%. So sa dito is meron siyang millivolt sa AC/DC at temperature. So let's try the temperature. So i-unplug natin to. Tapos i-plug natin tong probe. So let's try. Tingnan natin kung gagana siya. So as you can see, yung temperature niya is umaakyat kasi mainit siya. And it works. Tapos kung ipo-cool natin is magbabak siya to normal temperature. So working siya. So let's try na dito sa mode na to. So ito ay merong resistance
diode, continuity at capacitance. So sa resistance muna tayo. So ito ay ceramic resistor at yung rating niya is 15 ohms, 5 watts. So ito 15.4 15.4 yung rating niya. At ito potentiometer, I think 10k to. Yes, 10k siya. So kung gusto nyo malaman kung paano i-read ng potentiometer na to, or variable or precision variable, so yung 10 0 is yung first digit, tapos yung 3 is kailangan yung i-add na 3 na 0. So kung i-add nyo na 3 na 0 is magiging 10k yon. So 10k to yung 10k yung ratings niya. So sa capacitance naman natin to i-test. So capacitance, so this is the capacitance. So i-test natin to. Yung rating niya is 2200 microfarad at 16 volts. So kailangan tingnan natin kung accurate ba siya. So yung rate is 2390 microfarad. So good siya. So yung isa naman, so as you can see, kaya tong matagal i-reading dahil nagwe-wait pa to i-fully charge yung capacitor, tapos yung reading niya. So ito ay 2379 microfarad. So goods. So yung tapos i-test natin din yung diode niya. So yung voltage drop niya is 1.91. It means ito ay Shakti diode, kasi yung Shakti diode is mababa yung voltage drop niya kaysa sa regular diode. So dapat kung ibaliktad ko to, walang reading. So goods yung diode, yung Shakti. So ito is normal na diode. So yung reading niya is 0.596. So normal. And ibaliktad natin, wala. It means it's working. So let's try natin kung kaya tong iilaw yung LED. Kasi yung dati kong multimeter na yung red na malaki is hindi niya kayang i-light up yung LED kasi mababa yung voltage niya. So as you can see, working siya, and malalaman nyo din yung voltage drop niya. So 2.5. So it means 2.5 yung kailangan niyang i-consume. Tapos ito yung green is 2.2. Tapos yung red, so yung red is napundi na. So goods, working siya. So kung gusto nyo i-test yung mas mataas yung response niya,
yung response niya is kailangan yung i-manually dito. And then ito, as you can see, may response niya. Kung ganito, hindi na talaga. So as you can see, may response siya. Medyo good yung response. So good siya. So let's try natin i-disassemble or i-tear down. So by the way guys, kung hindi nyo alam, yung battery type niya is AAA 2 times. So 1.5 times 2 is 3 volts. So 3 volts yung kailangan yung voltage para gumana. So i-open natin. So i-skip ko na lang to guys. Ito na siya guys. So kung gusto nyo kung paano i-open is kailangan yung pindutin to. Tapos na. So based on the quality, yung plastic niya is sobrang kapal, as you can see, and sturdy kaysa sa old kong multimeter na tin pero malaki. So as you can see is ito yung fuse para sa 10 amps at ito yung fuse is 4 milliamps. So ito yung buzzer niya. So based on my observation is yung buzzer niya is hindi talaga masyadong malakas. So ito yung chip niya. So yung crystal. So ito is power supply para sa backlight niya. So in the future video gusto ko pala i-modify to na iba yung kulay niya. So kulay niya. And ito is yung NCV. Nakalimutan ko pala guys. Kung yung purpose ng NCV is pwede mong i-measure yung live voltage niya through electromagnetic force. Parang ganito. Ito yung live. Tapos pwede din sa probe na lang. So kung gusto nyo i-modify to na kahit sa malayo pa lang i-detect na niya, parang dito is i-solder nyo ng wire sa parang coil, tapos lagyan nyo dito sa itaas dito, parang ganito, para mas malayo yung range niya. So sa overall quality is bibigyan ko to ng 10/10 kasi sturdy niya and worth sa money. So in the future guys, as you can see, solder pala to dito sa tab na to. So in the future video guys is gusto kong gawin ko tong rechargeable. Hindi na kailangan tong triple. So kung gusto nyong malaman to, just watch the next video. Dahil gagawa ko tong video na paano gumawa ng rechargeable na battery. Kasi yung ito, hindi mo na kailangan ng gagastusin para bumili ng bago. Kasi dito i-rechargeable mo na lang. So i-close muna natin to, and nakalimutan ko pala i-test ko muna yung NCV niya. So kung gusto nyong malaman kung paano gamit yung NCV, kung tingnan nyo tong NCV voltage, so long press lang ninyo. So ito, so let's try natin to sa aking
mini voltmeter. As you can see, kung ilalapit ko, may detection siya. As you can see. So good siya. Working siya. And kung gusto nyong hindi true wire, pwede din. Pero yung positive nyo lang i-connect. Tapos itulok nyo lang dito sa, so it means kung walang beep, ito ay neutral. And then